Meron tayong 3 pirasong mangga. Ayan, at balatan muna natin ito. Pagkatapos natin balatan, ating kayo rin dito sa ating pangkayod ng cheese. Napakabilis lang ito at napakadaling gawin. Ayan, ito na yung kanyang hitsura. At huhugasan natin ito. Kailangan hugasan dahil sobrang asin. Ayan, ipa-dry lang natin. Habang hinihintay natin mag-higa yung kanyang tubig, iwain natin dito yung ating cherry tomato. Pwede naman kahit hindi cherry tomato kung ano meron kayo. Napakasimple, grabe ang sarap talaga nito. Sunod naman natin yung ating sibuyas. Pwede rin kayong maglagay dito ng luya kung gusto niyo. Tapos ito yung ating parsley or cilantro. Ilipat na natin dito yung ating mangga dahil dry na siya. Ilagay na natin dito yung ating sibuyas, kamatis. Timplahan natin ng asukal or white sugar. Lagyan natin ng sukang puti. Yan, maglagay lang ako ng kunting asin at saka yung ating cilantro. Yan, haluin muna natin ito. Maglagay ako dito ng paminta. Promise, subukan nyo ito, napakasarap. So ayan, okay na yung ating mango salad. Kain po tayo!